Ito pala guys ang kailangan nyong bilhin or kung wala pa kayo nito. Ayan. Screwdriver, enclosure, at saka yung mismong SSD. At saka yung pang-apat itong mini tool, yung Shadow Maker Pro. So, ang unang step, of course, i-download ang Shadow Maker Pro. Ilagay ko rin yung link sa baba. So, ito yung software na kailangan ninyo para maka-clone kayo ng inyong OS. Okay? Ayan, pag na-download na, i-open natin. At sundan nyo lang po yung mga hakbang na aking ginawa diyan. Guys, so after natin na ma-install yung mismong app, ang gagawin po natin is punta po kayo dun sa dinownload nyo na file, no? Meron doong activation o yung tinatawag nilang crack file. So i-open nyo yun, ito siya. Ayan, pag na-open yun, of course make sure to unzip, no? Kung naka-zip ito, ilalagay ko yung description dyan sa baba para ma-download nyo. At dito naman tong instruction na sinulat ko, sundan nyo na lang. Okay, so open nyo itong folder na ito, and then after that, yan, kung hindi po siya, kung naka-zip siya, i-unzip nyo siya. Extract here, alam nyo naman yan. Okay, yan, pag na-extract nyo siya, of course lalabas siya. So i-copy mo na to, copy. After nyo siya ma-copy, yan, na-copy na, no? Punta kayo dun sa desktop, may shortcut kasi yan. Right click nyo, open file location, yan. Punta siya dun kung saan nakalagay yung file na yan. And then saka nyo i-paste, mag right click kayo dyan, yan yung papalitan nya, no? Para magkaroon kayo.
Ayan, so after po natin malagyan ng tornilyo, I mean, maibalik lahat ng tornilyo, no? So, titesting na natin yung system if successful yung pagkalagay natin ng panibagong OS. I mean, yung pag-transfer natin ng OS from HDD to SSD. Ayan, so buksan na natin. Power natin kung nag-work nga ba ito. Ayan, so actually guys, itong tinanggal natin na HDD, pwede na natin siyang gawing
external memory. So magamit pa rin natin yung mga previous natin na files. Ano? So since naka-copy siya dito sa kabila, pwede nyo na actually i-delete ito, i-reformat itong HDD, no? Pwede nyo nang gawing external para meron na kayong additional memory. So yun ang kagandahan nitong setup natin ginawa. Ayun, so successful siya. Same password at same information. So, walang kaibahan, no? Ganun pa rin. So, right. So, thank you so much for watching, guys. If meron kayong tanong, paki-comment din sa ibaba at sasagutin ko po yan pag meron akong time. At most of the time, ay online naman ako. So, masasagot ko yung mga comment ninyo sa ibaba. Maraming salamat. Huwag kalimutan mag-subscribe. Bye-bye.